Ngayong hapon mga mads, ako yung gibalik akong kanina, ano, pero kakiber naman. So we're on our way to Cafe sa Bukid. Asa yung napit sa Ibangay, Lantapan. sa Lantapan. This is a dream come true. Dugan na kayo gusto mo ito Cafe sa Bukid yun. And then wala mo sakyanan. Lisod ya siya ito kung wala sakyanan. Pero so yeah, finally, I thank God for this experience. So yeah, let's go! Nakatulog ko sa biyahe ba? So pasensya ko sa story. And we're finally here. That's the Cafe sa Bukid. So dayon ka. Ang nagidiri. O di ba abay ta. Pak, tiniil kita no? E gana kaya itong tiil kay lami kay tag tiil. Lami tag cane. Oh. Say hi. Hi. Say hi. Hi, Joe. Hi. Hello, dapat dito. So hi. I'm with Bosch friend. Hi. Say hi. Hi. Za, naman si Kwati di ha. Za, na si Kwati di ha. Naisuman di ha. Ay, wala, naulit na ta. Charot lang. Pure Tablia. Pure Tablia. 25. Equality, 55. The pure Tablia is no water. Da. Pure Tablia. Wawan. Da, hello. Lamin yung ikaon di ha. Da, buyag ikaayo no. Lavan lagi kita dia ano, pak, lavan. Hi. Say hi. Say hi. Oo, you know ko. Oo, da. You like my page, charot lang. Let's go upstairs. Yun. Naroon sa skillet dalan. Lingkod, magyaka kita di ha? Yeah. There's the famous ledge. Brad, ayog ambak Brad ha. Ayog ambak gid Brad. Ang tanan problema may istoryahan. Please lang, please. Sayang na wala siya gi-serve na ano, tumaya or suman. Usually mo binapari sa ano ba yan, Tablia ba yan, diba? So yeah, this is my first time here. At least next time though, basin di ay puhon na nados lagi na contact ka supplier or I don't know kung si Puerto nila, pero at least they can provide suman very soon, diba? So yeah, muna siya. This is simple life sa bukid. Muna lang mura gusto i-project kanaghanan. Simple life is a beautiful life. Char! So since wala sila'y suman, I ordered buko pie and si Kwate. Itong tilawan nilang buko pie. Yung siya focus na. So naurot na lang po buko pie yan. Si Kwate. Yum! Cheers! One good thing about Cafe sa Bukid is grabe ka bugnaw dire. It is located here at Lantapan, Bukidnon. So isa din sa mga pinakabugnaw nga parts sa Bukidnon na kung nasuwan. Yan. So inviting everyone to visit Cafe sa Bukid. Char!